Magandang umaga! Ay tanghali na pala. Halika kayo at samahan nyo akong magluto. May napanood nga akong vlogger na ganito magsalita. Ganito siya mag-voice over. Ayan, napakaganda nga po ng panahon dito. Sobrang init nga lang po dito sa Bicol. Masarap po talaga mag-picnic dito. Lalo na sa mga ilog. Dito nga pala sa Pambuhan ay marami na rin pong resort. Meron po ditong baybayin, meron pong Resonance Hotel, meron pong glamping, at meron din po dyan sa kabila pang lugar. At kung gusto nga rin po sa ilog, ay pwede rin po, meron di naman libre. Meron din pong may entrance. Naku, talaga naman napakasarap naman mag-picnic dito. Lalo na magluluto ka ng masarap na mga dadalhin mo sa ilog. Ayan, nagluto na nga ako ng paa ng manok po yan. Pero hindi po ako magpipiknik. Dito lang po ako magpipiknik sa tindahan. May dala nga si Papang lubi-lubi. Alam po yan ng mga taga-probinsya. Kahit ano nga pong ihalo po dito ay talaga napakasarap naman ng lubi-lubi. Pwede mo ihalo dito ay paa ng manok. Pwede rin taba ng baboy at pwede rin po sardinas. Siyempre pwede din po dito ang alimasag. Ayan, sulit na naman po ang pananghalian namin. Kaya paano ba tayo nito papayat? Ang daming tukso. Kayo po ba, ano po yung mga ulam nyo ngayon? Alam nyo pa sa aking mga manonood dyan, ng mga kataga dito sa Pambuhan, nasara po ang aking tindahan ng 1 o'clock. Minsan nga po pag may okasyon ay umagahan. Siyempre po ang inyong lingkod ay talagang sisipagan at ako ay ginaganahan magbantay ng tindahan. Pag lalo na yung mabenta. Ayan, balik tayo dito sa aking niluluto. At dadagdagan pa nga po yan ng liputok o gata. Para mas masarap nga po siya. Yan talaga yung mamimiss ng mga taga-city. Ang mga lutong probinsya. Katulad ng laing. Ang dami din po dito mga seafoods. Katulad ng mga isda, mga shell, at crab. Kaya po inyong lingkod ay talagang panawa. O talagang lagi pong nakakatikim ng mga galing po dito sa aming lugar. Sagana po dito sa isda. Pumunta nga lang po sa aming nyogan ay may ulam na pagdating ni Papa. Basta masipag nga lang po dito magtanim, ay babalik-balikan mo po yung tinanim mo at meron na pong bunga. At marami na rin po si Papang tanim doon, kaya binabalik-balikan niya. Ayan, sa mga hindi pa po nakapalo sa akin, ay pakipalo niyo po ako. Salamat po sa panonood. Luto na po yung ulam namin.